Good day, everyone. In this video lecture series, we'll be discussing the concept of fixed end moments for fixed end moments. Okay. Um, Start this off. Ang storya sa ito din given hatag sa tagay sa very particular na situation which we are to determine the fixed end moments sa supports for a beam shown below. Okay. Technically, this is called a restrained beam. Okay. So when you say restrained beam, isa sa ka-beam pero ang yang support dani fixed. Okay? It's called restrained kay when you say fixed gani kay kuha na siya kanang restrained na siya on all possible na kuha niya movement. Okay? So di siya pwede mo kuha sa kakanaog, di siya pwede mo ana dito horizontally, di siya pwede mo bend at these points. So wala ta zero so we have in other words zero deflection diri o ganun is zero slope. Okay? There's no rotation, there's no kwan. Okay? Ako ni siyang tawagan ng B. Sa diri sa na case din zero sad siya og kwan. Deflection and rotation. A. Okay? So, nga na ang lapas niya. Ba? Kadot lang Okay? I hope maklaro din siya din. This is delta A is equal to 0. Theta A then is equal to 0. Delta B is equal to 0. And theta B is equal to 0. Ako lang giris diya kay just to make some room lang sa. Okay? Now, if these considering these are points A and B, okay? A and B na siya na supports din Pag applyan to sa tong load diri, will generate some reactions din sa tuang beam. Okay? Particularly, bending niya paana dito, bending sa paana. Okay? Yan na siya try to resist ang kuanana. Now, sa nga na rin na case diri, I would like to kuan din resulting reactions na niya ako siya tawag din og FemB. Okay? So, RB din siya din And likewise, kani din siya din as FemA and RA din siya din FBM means stands for fixed end moments. Okay? Ano, maklaro ba siya? Hopefully, maklaro lang. Okay? So, we have something like this diri. We don't know the values for that, but kuan lang. Sige, ato lang sana siya yan. I consider this as the kuan dagan man we have lots of methods on how to solve for this, but akong kuan siya I would like to analyze this via conjugate beam method. Okay? So, ako na siyang himuon din yung kuan. Conjugate beam method. So, assuming na kani siya din by the way, aside from kuan na, EI is also constant throughout sa beam, okay? EI is constant. Dili na siya kuan. Dili siya kalay-lahi. Get change, okay? So, if that's the case then diri, akuha ni siyang himuon din ni kuan. RA sa moment diagram by parts should look like this. FEM din diri, kapkab na siya sa ilalom. So, may tabo na niya ana. Ang P din diri, is diri na siya na points. So, naog na siya dani. Okay? Kadot. I'm having some issues. Let's go back to sketching. Now, sa nga na case din diri, we have this conjugate beam. Tsura sa itong conjugate beam din kinani. So, ito guys, of time pa sulat din
Okay? So, ito siya itong conjugate beam. Di pa. Dapat din siya conditional load. Okay? Just give me some time sa. I've also read some comments on Facebook sa dito na wanda ko nun sa katong picture sa isa ka particular bridge there between two malls. Uh, so for the reflection of the kwan midspan. Oh, nya na din dito nag-comment din nga unsa daw ko na method ako ang katod ako nung sa imong method sir itong paborito nimo nga conjugate beam. Okay. So, but anyway, ang kwan na siya na the reason why I like conjugate beam kay mas convenient siya. Okay? Mas convenient na siya. Now, for this din ako na siya imulog ka ng MEI diagram ang gina siya dapat atong conjugate beam. So, this should be dito lang. Okay? So, we have something like this as a diagram. Now, if ganyan diri, this should be represented by loading RA over EI siya. Okay? M over EI diagram ang din basta conjugate beam. This should be represented by FEMA divided by EI. Okay? That is for kanisha. Blue, internal loadings. Now, kanisha itong red na sa diri, that should be P. P, atong distance diri is B. Ba? So, this should be PB over EI. Okay? So, our conjugate beam should look like this na dayon. So we have something like this. Okay? Now, if kanang atuang kwanda ni case na to, ito siyang ikuan analyze na din ba? From our conjugate beam, gusto ko mag-calculate na yung mga kuan na to, equilibrium. I'd say summing up forces lugar din sa y should be equal to 0, di ba? That's the way na magkwanta, mag-analyze. So, if that's the case here, this triangular load should be converted to one force. Okay? So, in order to do that, we need to calculate its area. 1/2 times atong base diri, it should be L, times height, then dali na RA over EI. Okay? Ako lang siya yan. Okay, para mas convenient na siyang kon. Now, kanina sa din siya diri, area ani niya, that should be equal to sa FEMA. FEMA over EI. Height times base siya din niya. Itong base is equal to L. Okay? So, ana siya. So, other force. Plus, kanina siyang isa din of course, kanina siya itong red na force. Red triangle. B times PB over EI. Okay? So, something like this ang atong Y. Now, so for that na dayon, EI can be cancelled out ba? Mawala naman to ni siya. Mga terms. So, if ako na siya, i-rearrange din, I multiply everything by 2, kani siya, mawala na siyang 1/2. 1/2, kani siya, ma-times 2 din siya, di ba? So, labas ana sa iya kada yun, dire. Napunta siya RAL. Sorry. Nani siya L dire. Ay, L. Okay? Having problems with sa spillage sa kukan. Anyway, if ako na siyang i-quandary, simplify, that should be equal to sa RA L squared should be equal to sa 2 fem
A times L plus kani din siya diri PB squared na siya. Okay? So, we have something like this. I'll just in case this box on. Okay? Can be useful later. Kani siya na relationship. So, sabi lang sana ako na siya parang kayo. Okay? Gamiton ka na ako na siya ni blue na. For this time, I would like to calculate for moment na to at B. Okay? So, to calculate moment at B, summing up moments at B is equal to 0, di ba? So, pag calculate na to na siya during moment, just need to multiply ang kuwanan niya. Gani siya ang iyang rotation clockwise. Gani siya kani si rectangular blue o kani si triangular red, that is counterclockwise. Okay? Si triangular blue ra mo ilang kontra. So in that case diri, for one side of the equation, we have ang kuan ato triangular blue. So that is 1/2 times sa base times height na to diri. REL over EI. Kaya siya. Multiply it by itong kuan din moment arm which is 1/3 of this. Ba? So, kaya siya itong moment arm. L over 3. That should be equal to kanina sang duha diri. Boss. Ang ato ang area ning kuan kang rectangle, that should be yun sa FEMA over EI times L. Okay? Ang yaring moment arm nila is just half sa itong kuan rectangle. So, that is sa L over 2. Okay? That should be kuan sa din plus area na po ning ato ang kuan red triangle, that should be 1/2 times sa base times height PB over EA multiplied by ang atong kuan moment arm is just B over 3. Okay? B over 3, 1/3 of B. So, that should be B over 3. We have something like this today. Okay? Now, ako ni saya ha kay gusto na ko ni siya kanon. I-cancel out ang EI. So, we have something like this. Yeah. Gawas din ana saya ha, mahimo din ni siya og 1/2 times 1/3, that should be 1/6. Kani siyang R, kani siyang L, ako lang na siya i-retain sa dia. Kani din siya RAL times L, that should be squared. 1/6 of kuan na siya, L squared. Kanina sa din siya diri, that should be equal to unsa? L squared over 2 FEMA. Okay? Ano lang na? Plus, kanina sa isa din diri, that is unsa 1/6 gyapon siya. Sige lang na kung siya express ngayon na kuan way. B PB squared ba? 1/2 times 1/3. Kung siya 1/6. So we have this kuan din particular na equation. Now, we already know that RAL is equal to kini na expression, di ba? So, if we go by that na kuan dayon expression, this should be unsa 1/6 times L multiplied by kaya siya din ni ba? That is 2 Fem A L din dari plus PB squared. We replace that with kanan sa na term. Then we have unsa 1/2 L squared Fem A plus 1/6 B PB squared. Ana lang. Ako ani siyang ikuan din, i-distribute na ko ni siya din and I try to kuan na dayon sa kanang
Sana simplify nato na siyang expression. So 1/6 times kung this is 1/3. 1/3 or L times L squared FEMA plus 1/6 PB squared L. Okay? This is unsa 1/2 abi L squared FEMA plus sa man siya diri 1/6 PB squared B. Ako siyang gingan nag-cluster kay para it's easier to combine na dayon. Okay? Now, ako siya diri I toss things around na dayon ba? Kani siya I toss it dito na side. Kani siya na term ako ni siya labay dito. Because while kani siya na term din niya ako siya labay din diri. Okay? So, ang labas din na nasa iya dayon that should be yun sa 1/6 PB squared kani plus 1/6 PB squared B minus na siya. Okay? Minus na kay negative siya naman. Labay din ako siya diri that should be L squared over 2 FEMA minus L squared over 3 FEMA. So, we have something like this na rin. Diba? Now, ako gusto ko mag-kuan. Gabi, kuan. Sudan. Edit lang Okay? So, what I would like to do here is that ako na siya factor out ang atong kuan. PB kuan. PBL o kanina siyang PB. Okay? Ako siya factor out. So, this becomes kuan na dayon. L minus B ba? Ano siya? So, likewise, kini sa dendri sa PCAS po, what I would do na sa dendri, I will factor out the kuan. Kaya minus na ako siyang duha. Diba? So, 1/2 and 1/3, 1/2 minus 1/3, that just becomes unsa, 1/6. So, something like this is a dayon, ba? And from there na dayon, natay L over L minus B. What I would like natay kuan diri, L is just unsa, A plus B, di ba? If I were to rewrite that, that should just be unsa, L minus B is equal to A. Okay? So, kani siya di L minus B, this is just unsa, A. If ako na siya rearrange din diri, I will just find out that unsa FEMA or ako sa siya ikon diri 1/6 PB squared A is equal to L squared 6 FEMA. Okay? So 1/6 they cancel out. So you just have unsa nang din be? PB squared A over unsa L squared. So ana ra gyud na siya nga atong content. This is our unsa fixed end moment at A. Okay?
So we have FEMA is equal to PB squared A divided by L squared. Okay? We already have expressions and kani. Now, sa nga na sa na case, we've already analyzed the conjugate beam. We go to the real beam, back to the real beam. Kini, diba? If, question din base ta sa itong real beam na calculations, dali ta agi. Then sa itong route. Via the real beam, I would like to sum up moments at B. Diba? It should be 0. Pag 0 ni mo na saya then dire, we have rotation is clockwise. RA is clockwise versus FEMA is counterclockwise. Ug si P. Okay? So, kauban din kasi FEMB plus RA. RAL. Okay? RAL is equal to siya. Versus the yun si FEMA. FEMA. Plus kani din sa tong kunin din ni PB. Mura rin siya kuan. Kani siya, wala na nimong AI. Pili ka po niya ninyo strategy, wala na yung AI. Going up, kani siyang duha, going down, sumunang dito sa speaker side sa equation. If you mo na ignore ang AI, pwede ka na rin yung tanahon. Okay? Para dili na mo mag-analyze, kanila yung tanahon diretso. Say, Sura's figure, you can already determine the directions na dayon. Okay? But anyway, that's another kona sa technique. Now, I go back to this, ba? We're solving for FEMB. Atong kwan ani kay goal na to kay si Petano si FEMA. Now, sa ingani na case da yun diri, I would like to kwan ani multiply everything by L. Okay? So, this essentially becomes unsa FEMBL plus RAL squared is equal to unsa FEMA siya plus PBL. Okay? So, we have something like this, ba? Now, FEMBL diri, sige lang, atola na siyang konon, pasagdan na nato na siya. RAL is equal to this. Okay? Kani siya, we can break this down in terms of kana. So, that becomes 2 FEMAL plus PB squared. Diba? Wala man siya mga multipliers da. So, we can just substitute it na lang din directly. So, we have 2 FEMAL din plus PB squared. We have something like this na dayon. Diba? Okay. Ay, di siya. 1 naman yun. Tingala ko. Sakto. PB squared. Tayo sa akadot lang. Ay, ba? PBL. Sorry. Sa may tabong kwan. Sige, nagaganda na ako. So, I think this is a correct na expression. Akong gusto mo na saya kay akong i-combine ang mga like terms and just see how it goes na dayon. Okay? Ano siya din FEMB, I'll just keep it at one side. Kani din siya diri 2 minus 1 ana, that should 1 minus 2, that should be it's a negative. Okay? Negative na siya. Kani siya dayon, ako ni siyang himunog kuan, PB squared, di muna ako siya PBB. Okay? Kung si dautan ana, ako rin siya butang din dito. So, we have something like this na dayon din PB L minus PBB. Okay? If ako factor out si kuan din PB, I will just have L minus B. Ba? PB ana din ang labas na sa din niya, di ba?
So, kani din siya din L minus B, as we recall, L is equal to A plus B, ba? We could just say lang din na L minus B is equal to A. So, this is should be A. Ano na siya. So, sa nga na case din dire, we already know that FEMAL is equal to kani, ba? So, this is negative times sa PB squared A, L squared times L plus PBA, FMBL na siya yung anak dayon. Now, for that case na dayon dire, I would like to kuna dayon kana divide kani siya, cancel out ni siya dire, ando ka else. Okay? Leaving us just L na lang dayon, ba? So, sa nga na kaso din dire, we'll just have unsa FMBL negative PB squared. Ako lang ni siya ikuan gusto na ko ni siya i-multiply by L over L. Oh, kung may doubt na na. Ay, basta lang mapaitan na to siya palusot ba? So, may tabuan ni siya negative PB squared A over L plus ko na ni siya PB AL over L. Diba? So, nga na siya. Ako din ni siyang i-kuan din. We can just play with this na dayon na kuan. Na equation. Ako ni siyang imundanig si FEMBL multiplied by, ay kanya din siya din factor out PBA over L. Diba? So, may tabuan na siya din diri. Or, okay? Akong gusto i-factor out si PB lang. PB over L. And we will have just kuna din negative PA plus A times L, di ba? But we already know that L is equal to sa A plus B. So, I'll just say A times A plus B na siya. So, ana na dayon, di ba? So, if I were to further simplify this, so L3 negative BA plus A squared plus BA yapon siya din, masakto. So, ano na rin na siya, di ba? Do ka book BA that cancels out, leaving us with just unsa na lang din diri. PBL A squared, okay? That shall be our FEMB. Napay L diri. Divide by kon lang. So, maana siya. This is our FEMB. Fix and moment at kon din na B. Now, yan na siya. Gabi ang pag-drive labad man sa ulo. Noon, sa roller coaster ride. But hindi mo una-una na lang din kay para masayo ng inyong analysis. Kuan lang ka ng common sense. Okay? Balo naman ka na itong FEMA is kani siya. Wat-wato na namang pattern. Okay? FEMA, if kani itong moment diri, that is equal to, ang force na itong gikuan diri, involved kini, times ang katudeng side na ito sa kapila, P squared, multiplied by kani dayon. Divide by entire span, L squared. Sa kani dayon, palihon lang ni may mong utok na po din diri, i-interchange ang role ni A ug B. Si A na sa mo square dito na case. I'm beaten kaya ang power of 1 lang din siya. Diba? Ano lang na siya kung gusto ninyo kuan kanang shortcut na pamagi. Bali lang inyong kuan. Ang inyong sa imagination na lang siya na yun. Daugon. That's just one hint na pwede nyo makunan. Ako matag sa inyo na pamagi. Okay?